Dito tayo sa mga isda, mga ka-vlog. Yan. Ayan ang gusto ko, crab. Ayan yung binili ko, yan o. Yan. So yun, hinihintay ko, nililinisan ni ate. Sabado market. Yun guys, ito yung mga isda dito sa Hong Kong, diba? Ito masarap. Wow. Ito siya, no, espada. Espada tawag natin dyan, diba guys? Tapos itong mga ano, mga naka... Diba? Itong mga isda sa Hong Kong guys. Ang lalaki, kakaiba. Ito, lagi namin itong kinakain. Dito kami sa market ngayon. Saturday market time. Diyan na yung order ko. Guys, so ang lalaki, diba? Mga ano, seafood. Ayan. Gusto ko talagang kumain ng mga seafood. O, diba? Ang laki-laki niya, guys. Ito. Malaki rin ang presyo. So, dito tayo ngayon sa market ng Shunchoy. Na-miss ko yun. Na-miss ko talaga yun. Gusto ko na naman kumain ng seafood, guys. Nandito tayo sa palengke. Yan. Ipapasyal ko kayo dito sa Shunchoy kung saan kami namamalengke ng aking mama. Tignan niyo yun, oh. May pago. May pago. Pagong. Diba ano yun? Masama pag binibenta. Bawal pala, hindi masama. So, kasama ko si mama ngayon. Pero, naghiwalay kami. Kasi umikot ako. Yan. Ito, oh. Diba? Ang ganda-ganda. Ang lalaki guys, oh. Ang lalaki din ang presyo niyan, ha. Tapos ito, mga isda, mga sale na yan. So, tagbe-20. Pero hindi yan sira, ha. Kumbaga, ano, mabilisang benta na lang nila. Ganyan. Dito tayo. Kasi kukunin ko yung karne namin. Oh. Yan. Diba? Mabilisan yung ano, oh. Pak. Ayaw magpadaan ng mga sauce. Yan. Dito na tayo, guys. Diba? Isda. Gusto ko sa isda ngayon is paksiw. Ang market. Ito ang buhay natin tuwing Sabado. Ngayon, pero ngayon lang kami nag-market na naman. 2 weeks kami hindi kami nag-market ni Mama. Wala yatang ano. Doon lang kami na malengke. Doon lang kami na malengke. Yan. Kukunin na natin yung karne, guys. See you. Yan. Malabas na ako. Hintayin ko si Mama sa labas. Yun lang. Hindi na ako bumibili ng aking lulutuin. Kasi it's a prank. It's a prank.
Wala na. Wala na eh. Wala na talaga. Dito na ako sa labas, guys. Meron din dito mga nagtitinda na matatanda. Bakit dito? Dito ba ako maghihintay o doon? Siguro dito. Dito na ako sa labas. Yan o. Kita yung ginagamit yung sabon. Meron tayong resulta, guys. Nandito na ako sa labas. See you later. If you like this video, please like and subscribe my channel at comment kayo. Ang content na to is for market only. Bye! God bless!